Sa magnam kong pilang kasambakan. Huwag na rin kayo na nagtupak. Pagpupunag tadak-tadak. Dahil parang kayo na isa ka nagtutupak. Tupak ka maginimak ba? Ano na naman isa? Kalo kalau matanan bisa na kumanabog pilak kalo kalau matanan bisa na kumanabog pilak no namatanan kabog pilak sadya Presidente sila na papangalayan na sila okay jadi may special request papangalayan na kunuwan na doon kayong bangbukong pangantin karwaro wow kabuk-kabuk na Asuba na ba siya mo kung ipagtag niya sa wanya? Pinda ay nagkagusos di medyo gunulokatan bang kabubukan ataw kakuyakan sarangda usog ginaunahan hinati niya bisa nanununo usog ginaunahan okay na bad tinog ko lo ito na